So, gagawa tayo ng full o premium Java beans. It's a Mediterranean dish or breakfast dun sa mostly sa mga Middle East. Ito po yung ingredients natin. Chickpeas, plain Vietnamese premium Java beans, olive oil, lemon, pepper, and garlic. Ilagay po natin ang ating Java beans. Ilagay din po natin ang isang kanang chickpeas. Magtitira pa ako ng kaunti para sa garnish. Hayaan lang muna natin kumulo bago natin siya i-smash. Dudurugin po natin, pero hindi po sobra. Huwag po masyadong durog-durog. Habang pinapakuluan natin ang ating full, gagawa tayo ng sauce. Half po ng slice ng lemon. Tapos, yung ating fine garlic. At saka, ang ating fine chop din na pepper. Tapos, lagyan natin ng olive oil. Depende po sa inyo kung paano ka-sour yung sauce nyo. Pwede nyo pong dagdagan yung lemon. Sa akin po, enough na po ito. We also have here tomato, pang-garnish po. At pwede din po kayong mag-add ng parsley, pang-garnish din po para magandang tignan yung full.